gabi mga angkol, mga auntie. Magandang gabi po sa lahat. Tugutin na sabkong na mga inasab katahuran. Karong mga orasaha, mga show, mga kabisyo. At kumusta naman po ang inyong mga kigol, mga angkol at mga ante? Sa gabing ito, sana mabuti naman lagi ang lagay, no? Para naman lahat makapaghanap buhay nang maayos, ha? Oo, yung mga walang sakit ang ibig kong sabihin, no? Kasi yung lagi kong sinasabi na dahil siguro sa panahon ngayon, marami pong nagkakasakit. Pag sinabi mong may sakit ang isang tao, hindi makakapasok. Pag hindi makakapasok, ibig sabihin kaltas sa sweldo. At hindi lang kaltas sa sweldo kung hindi ka naman regular, no? Siyempre, bibili ka na ng gamot. Magkano din yung gamot? 'Di ba? El keke, luoy ka kaayo. Ayan, yan yung lagi kong hiling mga kabisyo, no, na sana laging mabuti lagi ang inyong lagay para makapaghanap buhay naman ng maayos. Alam natin yan mga kabisyo na tayo po'y nagtatrabaho. Hindi po para sa sarili po natin, no? May kanya-kanya po tayong dahilan kung bakit po kailangan nating kumayod at hindi muna magsakyod. Kasi meron tayong binubuhay na pamilya. Sabi nga ning iba, no, pwede sigurong magpahinga to'y, no? Pero pag naiisip ko na yung mga tao na yung sila yung dahilan kung bakit ako nagtatrabaho, parang nawawala or natatanggal yung sakit. Tama? Tama. Ayan, at siyempre hello po sa ating mga suking tagapakinig, especially yung mga nasa lansangan pa ngayon, no? Yung mga pauwi sa trabaho, ayan, or yung papunta sa trabaho. Yung iba naman naghahanap buhay. Ikaw, Col, ikaw na bilang isang taxi driver, mabuhay ka. At siyempre yung pasahero mo ngayon, isa ka bang grab driver din, lalamove driver, isang security guard, hello. At mabuti naman at natunto ninyo itong programang to kasi nga pareho tayo, pareho palata. Oo, at siyempre naman mga angkol, sa gabing ito, naisip kong siguro no, maganda pag-usapan natin etong tungkol naman sa mga nung kabataan mo siguro, no, nung nais mong maging paglaki mo dati. Naalala mo pa ba yan, no? Nung bata ka pa, ang dami mong gusto, di ba? Oo, porket meron kang taong na-impluwensya ka. Halimbawa, yung tatay mo, isang driver. Yung gusto mo din naman maging isang driver. Gusto mong gayahin yung papa mo. O kaya naman nakita mo yung papa mo medyo high class na isang engineer. Nakita mo yung mga underclass ng papa mo, yung daddy mo na nagmamaneho ng mga heavy equipment. Sabi mo, gusto ko paglaki ko marunong din ako mag-drive ng truck. O kaya naman yung mag-operate ng crane. O, totoo yan mga kabisyo. Nakikita ko yan sa papa ko Pag pumupunta ako, sabi ko, paano kaya tong i-operate tong forklift? Kasi nasa nasa pier yung papa ko. Isang nasa siya. Kumbaga siya yung engineer dyan. So nakikita ko. Halimbawa, ikaw nakikita mo yung papa mo, isang konduktor. Diba? Ang daming pera, diba? Sabi mo rin, gusto mo rin maging isang konduktor kasi maraming pera. Diba? Sa mga nakikita po natin yan mga kabisyo, kaya nagiging ganun ka. Kaya nais kong pag-usapan natin ito na anong gusto mong maging paglaki mo. Yan, ibig kong sabihin, nung kabataan natin na meron po tayong specific na ambisyon sa buhay, kaya ganun yun. Oo, pero unti-unti niyang nagiging specific pag lumaki ka na, no? Habang papunta ka ng college, doon na. Akala mo na maging isang engineer, mabilis lang, madali lang. Dapat may sipag at saka yung iba gusto maging doktor kasi doktor yung magulang nila. O kaya naman may mga rason yan, no? Gustong maging doktor para siguro magamot ang may sakit na kamag-anak. Siguro yung lola mo, siguro nakita mo na sabi mo, gusto ko paglaki ko, gusto ko maging doktor para magamot ko yung lola o kaya naman lolo ko. O kaya naman somebody sa iyong kamag-anak, no? Kaya gusto mong magpursiging ganon.
Or, money ha, gusto mong maging abogado kasi nga inapi ang pamilya ninyo. Halimbawa, awayan, bangayan sa lupa, no? Iluganay og yuta. So sabi mo, pag laki ko, gusto kong maging isang abogado para ipagtanggol yung pamilya ko kasi meron ka ngang napagdaanan. O, di ba? True. Or, mga kabisyo, gusto mong mag-travel ha, ng libre. Yahoo! Ayan. O, dahil gusto mong mag-travel ng libre, ang ambisyon mo, gusto mong maging isang konduktor. Ayan yun. So, ang ibig kong sabihin mga kabisyo, no, napakahalaga na pag-usapan po natin ngayong gabi ang tungkol sa ambisyon. O, kung ano mang narating mo ngayon sa buhay, siguro let's take a look back in time. Kung ano ba yung naisip mo, ano ba yung gusto mo dati, no? Siguro hindi mo nga nakamit ngayon, pero I'm sure na may anak ka ngayon. Sinasabihan mo yung anak mo na paglaki mo ganito ka ha. Diba, gusto mong maging sundalo. Dahil nga nakabuntis ka ng maaga, nawalan ka na ng ambisyon mga angkol. Diba? So ang ginawa mo, doon mo na lang iniipit mo na yung anak mo ngayon. Oy, magsundalo ka ha, kasi yan ang gusto ko. Sana wag naman ganun ha. Ayog alahiga in taon ng imong anak. Oy, iba yung ambisyon ng iyong anak. Kung ano yung ambisyon ng iyong anak, siguro tulungan natin, no? Tulungan mo. At be an inspiration to your kid. Hindi yung dahil hindi mo nakamit yung isang bagay, mangalahig ka. Lusion, magyun ako na imong kigol ron. Diba? Ayan, syempre, eto mga kabisyo, ang ambisyon po, no? Batay sa ating pananaliksik mga kabisyo. Ang ambisyon ay isang mahalagang bahagi ng buhay ng isang tao sapagkat nagbibigay ito ng direksyon at layunin. Sa binisaya pa ang ambisyon usa ka importante nga bahin sa kinabuhi sa usa ka tawo nga naghatag kini sa direksyon og tumong. Kaya meron po akong pinost sa aking fanpage. So, i-like mo muna aking fanpage at saka i-follow niyo po ako. Totoy Bato Official. Para naman gusto kong masama ka po dito, no? Siguro kung gusto mong mag-voice message, subukan po natin dito, no? Sa ating fanpage, no? Totoy Bato Official. Kung gusto mo ha, or mag-comment ka na lang dyan. Ang nakalagay po dyan ay, nung kabataan mo, anong ambisyon mo? Anong gusto nyo maging paglaki nyo? Ganon lang yon kasimple mga kabisyo. Ito pa rin si Totoy Bato at once again, welcome po sa ating programa. 9 p.m. till 12 midnight. Ang programa Totoy na Love. Ikaw, Col, tutoy na ka? Si Auntie Sab, mututoy na Sab. Dinilang yan sa 90.7 Love Radio. Later on at 10, no? Second natin, hour natin. Mag-live po tayo sa Love Radio Manila page. Only right here on 90.7 Love Radio. Maying gabi, mga kabisyo.